Ano masasabi mo sa bagong bike mo, bro? Actually, nagpapasalamat ako sa Jack Moto sa bagong Z900. So, may bagong gagamitin na tayo. Congrats! Thank you. Sound check natin. Sound check na. Nanubabo Kabalen, welcome to Where in Pampanga. For today's vlog, nandito tayo sa Florida, Pampanga. Actually, para makitambay kayo dito sa may Jack Moto. Guys, if you wanna know more about this, samahan niyo po kami. So tara, let's go! Sa mga gustong mag-expressway legal, so at least 400cc pataas yung motor mo, pwedeng-pwede ka na pumasok sa expressway. Ito niyan ba? Anong display niya? So this one is a Z900. 900. So 900cc siya. So ito talagang legal na to. Aside from yung tambike natin ngayon, syempre, titignan natin itong kanilang boutique. So si Jack Moto, guys, ay na-feature na natin yung kanilang Angeles, yung kanilang San Fernando. First time nating nasa Florida branch nila. Nakaganda dito, guys. Kasabay natin yung mga ibang tropa sa motorcycle content creation. Yun. Bro. Siyempre. Ayan, Pampanga. Ayan. Tingay ka na ganang tropa. Wow. Ba. Kumaring mags, ha? So available dito. So syempre, yung mga motorcycle, helmet, enthusiast, no, bro? And yung mga accessories. At the same time, kung kayo naman yung hindi mahilig sa motorcycle, on the other side, boutique naman. Boutique. So for women, wow, natutulala ako sa mga gamit dito. Sobrang high quality, bro. At saka marami na rin silang mga options when it comes sa motorcycle gears. Siyempre, mayroon pa rin mga top box, may mga rims, jacket nandito, exhaust. Hindi mo mawawala yung mga helmets, guys. Meron dito. Dito yan. And meron pa ka dito, specialized para sa mga eagles. Oh, galing. Geely. Geely. Meron tayong LS2. LS2 store. So shout out sa mga friends natin sa Eagles. Yeah. Sobrang upgrade nito nung una nating na-meet si Jack, bro. Yes, actually, mas marami siya ngayon. Mas maraming options, mas magaganda yung mga design. Okay. And ito yung mga top box na hindi ka mawawala sa daan. Kasi makulay sila. may hologram. Ano siya, like chrome design na nakalimutan ko nung tawag dito sa mga kulay na ito eh. More top boxes. May back ride, no? Couple. Ano tawag doon? OBR. OBR. What's OBR? OBR, official back ride. Official back ride. Ang galing. So, more helmets dito sa side na to. And then, dito naman ay mga accessories na. No? Yes. Yung mga brackets pang pang support para dun sa top box. Loads. Ito naman mga added na to. Added mga accessories na to like mga bumper protection, Headlights. yan. Pang Busina. Brakes. Brake pads. May mga dyan. Mga intercom. Importante yan, bro. Actually, ito yung isa sa mga hinahanap ko ngayon, intercom. Lalong-lalo na kapag meron kang ride group, no? Mahilig na rin tayo mag-capture ng mga videos natin. Correct, mga mount. Mga helmet camera holder. Marami pa, guys, marami pa. I think, right after yung mga medyo masculine na mga items, guys, we go to the more feminine. Pagkasama natin yung mga asawa, mga girlfriend, syempre, pili rin ng mga items for kikay. Even though this is boutique, hindi naman lahat pang babae. Yes. May mga panlalaki pa rin. Shirts for men. Yan. Brands. Ang mga focus naman nandito, yung mga kasama ng mga rider. Yung mga asawa nila. Handbags, guys. Mga handbags. Sandals, slip-ons. Mga jackets. Napakadaming options ngayon. Ang dami. So aside from that, may mga jewelries done tayo. Siyempre, these are fancy, no? Mga pabango. Available din sila. Mga bags, look at this.
cost 450 pesos. So more coach, may mga tumblers, but mostly guys, again, mga t-shirts, mga wearables, and shorts. $199 pesos. Less than 200 Less than pesos. 200, makakabili ka na ng damit dito. Yeah, trendy, super trendy. Makakauwi na ako ng helmet. Yes. Yeah. Shout out kay Sir John. Nakasalamat po sa helmet. Salamat po sa Tsaka helmet spray. Importante yun, bro. Actually, ito yung importante sa akin. Ito. Kaya mo. Suabe lang, suabe. Suabe lang siya. Parang ito na yung bibilin ko ah. Ito ba? Pero mo na. Ako naman.